106.7 Marino News FM, broadcasting from the heart of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Ito ang Tunog Marino, live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na! The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marino News FM management and staff.
us gently aside thy name, dear, through all the land. Our guest speaker finished his degree in Bachelor of Science in Secondary Education, major in chemistry in Western Mindanao State University, where he also served as visiting lecturer for 5 years. He joined the Philippine National Police year 2013 of Batch Matalas. Currently, he is assigned in the 2nd Zamboanga City Mobile Force Company, Seaborn, as Chief Police Community Relations. Ladies and gentlemen, it's my honor to introduce to you Police Corporal Ryan F. Kilaton, sir. Thank you, ma'am. So, thank you, Ma'am Rain, sa pag-introduce sa akin. And I'm very happy and honored to be here as your seminar or speaker for your seminar regarding drug education and prevention. Good afternoon sa inyong lahat. So, I am Police Corporal Ryan F. Kilaton from 2nd Zamboanga City Mobile Force Company, Seaborn. So, in behalf of my Force Commander, Police Lieutenant Colonel Reynald E. Areño, sir, salamat sa tiwala under the umbrella of Zamboanga City Police Office, headed by Police Colonel Rexmel G. Reyes, under the father of Pro-9, Police Brigadier General Florencio T. Ortilla, sir, salamat sa suporta. So, sa mga NSTP students, makinig-kinig lang tayo. Pwede din nating i-share yan para at least yung mga kapitbahay natin, pwede din nilang makakuha din sila ng mga information and pwede nilang gamitin sa pang-araw-araw or para maiwasan talaga ang salot sa lipunan, which is illegal drugs and the use of it. So, to start with, I will first, ang company kasi namin is ngayong taon lang nag-operate, which is the Seaborn Company. We focus on Seaborn Patrol, coastal area, kasi ang Zamboanga City is bound with coast. So, dito kami mas malakas, di ba? So, sa mga Seaborn dyan, pa-shoutout naman, di ba? So, chill lang kayo dyan. I know everything that I'll be sharing and will be giving to you will be very useful. Lalo na kayo, mga kabataan, kasi kayo ang pag-asa ng bayan. Sabi pa nga ni Jose Rizal, tama? Tama o tama? Tama. So to start with, I'll be giving you or I'll be showing you video presentation na wherein ang Seaborn is utilizing youth like you sa pag-conduct ng mga advocacy ng kapulisan, to be particular. Sir, salamat sa mga suporta, sir, ha? Ayos talaga. So, sir, kindly play our video presentation. Laban ko ay laban mo, laban natin para sa mundo. Kung sa dulo ay hindi Okay, pagpasensya nyo muna kasi nagkakaroon tayo ng technical problem. So, tinatry pang isolve ng ating mga magagaling at mga expert na technician sa Marino FM. So, dito na kayo, mag-subscribe kayo at saka makinig kayo dito kasi hindi lang entertainment, informative din ang ipapart natin ngayon. So, we will be talking regarding drug issues and prevention. Ano bang mga process yan? So, I'm giving you already the brief background of the things that I'll be talking. So, hopefully, piliin
ma-divert yung mga, nang hihinahan. mga energy, lalo na yun. Rin pagagapi, kahit mahirap ay So, ngingiti ang please settle labi, down and takot at enjoy pangamba. my video presentation. Bawat pagsubok na nalampasan, kahit minsan ding pinanghihinahan, hindi pa rin pagagapi, kahit mahirap ay ngingiti ang labi, takot at pangamba man ay maghari, para sa kaligtasang hindi mawari. Ngunit isa ang sigurado, kayang-kaya to kung ikaw at ako. Ikaw at ako, sa iisang laban, ikaw at ako, para sa inang bayan. Laban ko ay laban mo, laban natin para sa mundo. Kung sa dulo may hindi sigurado, ang mahalaga tayo hindi sumuko. Sa pagtupad ng tungkulin, sa pagsulong ng adhikain, pangakong mananatiling matatag, kahit ang puso sa takot ay bihag. Walay man sa pamilya, sa anak na nangungulila, sa ama't na nangangamba, kung bukas ba tayo'y uuwi pa. Ang lahat ng ito ay kakayanin, dahil sa bayan ito ang tungkulin. Kahit walang sandatang saklay, at tanging Diyos ang nag-iisang gabay. Ikaw at ako, sa iisang laban, ikaw at ako, para sa ilang bayan. Laban ko ay laban mo, laban natin para sa mundo. Kung sa dulo may hindi sigurado, ang mahalaga tayo hindi sumuko. Sa pagtupad ng tungkulin, sa pagsulong ng adhikain, pangakong mananatiling matatag, kahit ang puso sa takot ay bihag. Pakiusap ko sa'yo, sa iisang laban na to, sana'y matapos natin ito, nang ikaw, ako, tayo. Laban ko ay laban mo, laban natin para sa mundo. Kung sa dulo ay hindi sigurado, ang mahalaga tayo hindi sumuko. Sa matupad ng tungkulin, sa pagsulong ng adhikain, pangakong mananatiling matatag, kahit ang puso sa takot ay bihag. So we will now proceed to my seminar proper, sir. Okay. So, may kawan, magandang hapon sa ating lahat. So, I am again to Corporal Ryan F. Kilaton, Chief PCR ng ng Seaborn Company. So, I'll be discussing the police operational trust against illegal drugs na ginagawa natin. So nakakuha ako ng copy lectures by
Drug Enforcement Group. So, isi-share ko to and later on discuss. Ano ba tong siniseminar ko sa inyo? Ano ba tong i-share kong mga information sa inyo? So, para saan ba to? Anong gagawin ko kapag nalaman ko to? Sinong lalapitan ko? Bakit ako nagkaganito if ever man na engage tayo sa mga illegal drugs? So, dito i-discuss natin lahat in a holistic approach and practical na approach. Kasi hindi kailangan na chori-chori lang. Kailangan nakikita natin applicable tong mga bagay na to or solution sa community, sa day-to-day basis natin. Hindi lang, iba kasi yung nasa libro at sa actual. Tama? So, let's proceed. The outline of my presentation is introduction, general situation of our illegal drugs situation, reasons to avoid drugs and get away drugs, differentiate drugs to drug abuse, classification of drugs, reasons why people turn to drugs. Bakit kaya tayo nakakaano sa droga? Bakit kaya? Anong rason? Pamilya ba? Love life ba? 'Di ba? Wag naman sana love life. Community, peer pressures ba? We will talk everything that causes you or us to turn into drugs. Common signs of drug abuse and drug control strategy. Okay. So, medyo pagpasensyahan nyo na lang ha, medyo kumakapa pa ang inyong lingkod bayan na si Corporal Kinaton. Medyo nagkakaano lang tayo sa technical. Okay, so si Duterte, ang presidente natin, alam naman natin lahat na anti-drugs talaga siya. So yun, marami tayong ginawang mga hakbang na we're in para ma-turn away kayo. Di ba? Basic lang, turn away. Deviate from drugs. So, maraming mga activities na kinandak ang ating kapulisan. So, isa na dun, isang tokhang, mga interventions na demokrasya talaga or padahan-dahan. Kung hindi na nadadala sa padahan-dahan, syempre, we will resort to reasonable force. So the general situation of our illegal drug campaign, anti-illegal drug campaign of the government, ang mga transport, paano ba nakukuha yan? Saan ba dumadaan? So nakikita nyo, isa sa mga mode or transportation na saan dumadaan yung mga illegal drugs natin is, one is tayo coastal, pwede tayo sa ship or coastal transportation gaya ng mga bangka. Now we're in ang seaborne, ang Zamboanga City Police Office is very aggressive on protecting our borders, coastal line, sa mga hindi lang sa illegal drugs, sa mga smuggled items din. So, magmamayabang na lang kami. So, marami kaming accomplishment na regarding dyan sa mga smuggled items, which is after tiniturn over natin sa proper authority like ang customs and other authorities na agencies na wherein informed sila and in charge sila dun. So, another is mail and parcel smuggling. Next is airport smuggling. Kadalasan ito is mga drug mule, yung mga malalaki na galing sa labas na example, eto na, isa na to, yung mga mahilig na pumunta sa abroad. Mag-ingat kayo, lalo na sa mga kaibigan nyo na, or kakilala, or hindi pa kakilala na humingi ng pabor na, example, sir, pare, pakidala nga to sa, sa Zamboanga kasi ibibigay mo lang to doon kasi kailangan na daw without knowing na nagiging drug mule na kayo. So, nagiging courier for short. So, be careful lang tayo. When the pandemic ends, hopefully, hindi man siya mabalik into normal, pero hopefully, maging careful din tayo. Kasi ito, ang
illegal drug campaign or ang illegal drugs or prohibited drugs, hindi nagpapahinga. Actually, kahit ngayon, laganap siya sa community, laganap siya kahit saan. Kaya nga, isa sa mga, baka nagtataka kayo, bakit ang mga civilian lang ba ang kinakandak ng hinuhuli ba regarding drugs? Hindi. Kasi sa kapulisan din, nagkakandak din kami ng random drug testing. Di man na, real talk lang to, real talk. So, sa mga kapulisan, we are conducting mandatory and random drug testing para masala at makita kung kami ba mismo, sa amin ba mismo, honest ba kami sa sarili at saka honest ba kami sa pagkakandak ng aming trabaho, lalo na in anti-illegal drug campaign namin. So, general situation is there are already 4 million estimated drug users, 1.2 drug users surrendered, and these are the values and is continually increasing. So, ito, mga 3 years or 4 years pa to. But now, di natin alam. Kasi kahit ngayon na pandemya, nagte-take advantage pa rin yung mga drug syndicates or yung mga masasamang loob na nagpro-promote dyan ng mga illegal na drugs. Kasi tinitake advantage nila na ito, hindi masyado nag-ooperate ang mga pulis o hindi, huwag kayong mag-alala, nag-ooperate pa rin ang mga kapulisan nyo. Nagtatrabaho 24 oras. Habang kayo tulog, kami ay gising. Okay? So, the next slide is, bakit natin iwasan ang drugs? Pasensya na ha, medyo hindi nyo makita yung mga slideshow ko. So, magna-narrate na lang ako. If ever man may mga comment kayo, comment, suggestions, and recommendation, just comment down below sa live stream natin. Para at least ma-jot down ni Ma'am Rain at saka ni Sir Ray ang mga matitikas ng Marino FM 106.7 sisid na. So mag-advertise na lang din ako, di ba? Kasi what's common sa Seaborn is mga marineros, malakas din kaming sumisid kasi we are trained, mga kulang na lang frogman kami eh. Di ba? So going back, why should we avoid dangerous drugs? First, kasi prohibited ito ng law. Di ba? So, may karampatang kaparusahan kapag ikay nahuli na gumagamit or nagbebenta ng pinagbabawal na droga. Penalty is maximum life imprisonment and 500,000 to 10 million pesos fine kapag nahuli ka. May minimum naman. 1 year and 1 day to 6 years and a 10,000 to 50,000 fine. Ang malala, kapag ikaw ay nahuli na nga, pero dahil sa sabog na sabog, lumaban, the police officer will use reasonable force na wherein sapat lang na para ma-neutralize ka. Hindi kailangan na patayin ka unless ma-threaten na din. Para sa akin kung ma-threatened na, kung may baril din kayo, tapos pinutukan nyo kami, syempre, we will fight back. Mabuti lang ma-neutralize kayo, wag na din kami. Kasi katulad lang naman tayo, di ba? So, ang problema lang, sa amin, legal ang ginagawa namin, sa inyo illegal. Which is, we condemn. Di ba? Next is, it also damages your body and brain. Bakit man? Kasi kapag ikaw ay engaged sa prohibited drugs, when you take small dosage, eventually you will be your body will be immune to that small dosage. Tapos magka-crave ang katawan mo into mas mataas na volume later on hanggang mabuang ka na for sure. Parang yung mga mabuang lang, that's real talk. Hindi mo nakilala sarili mo, hindi ka nakilala ng pamilya mo, lalo na hindi ka nakilala ng mga kaibigan mo. Next is psychosocial. Destroys one behavior and causes one to commit crime. Kasi kapag ikaw ay nagdodroga, lalo na't wala kang trabaho,
na you will result to crimes like stealing, theft, pagnanakaw, lalo na kung akyat bahay. 'Di ba? So, these are the common terms na ginagamit natin para sa mga crimes na kino-commit, lalo na kapag you are already sa process na wherein hindi mo na kayang i-sustain ang iyong bisyo, lalo na yung prohibited drugs na yan. So, kung andyan naman kayo or wala pa, huwag nyo nang subukan na pumasok pa. Kasi ayaw namin na baka in the future engagement, baka magkita tayo, uy, si sir, eto man yun, si sir na nag-seminar sa amin, bakit kami nagkita na? Diba? So, ayaw namin na mangyari yun. Kaya nga nag-educate kami ngayon para at least maliwanagan kayo and we'll give you the chance para to deviate. Umalis na dyan kung may oras, habang may oras pa kayo. And to give you an opportunity kung ano ba talaga, an idea kung ano ba talaga tong droga ng pinasok nyo or ano ba tong illegal drugs na to. Okay? So later on, we will discuss kung ano-ano yung mga illegal drugs na pinagbabawal natin na which is common sa ating community. Hindi nyo alam, baka yung kapitbahay nyo. Diba? So, if ever man may mapansin kayo, meron naman akong dito, hotline. Okay, so ito ang hotline ng Zamboanga City Mobile Force Company Seaborn. So if ever man may mga pangyayaring di ka nais or emergency, so pwede nyo kaming tawagan. Ang hotline na to is 24/7. Siyempre nawawala lang yung signal, except kung nawawala yung signal, so kawawa tayo. So hindi naman natin yan cover. So 24/7 siya, open. If ever may mga problema kayo, wag lang problema financial kasi lahat tayo may problema sa financial dito. Di ba, Sir Ray? So marami tayong may problema sa financial. Pero regarding law enforcement, operation, mga tips, kung may nagdududa na kayo sa kapitbahay nyo, bakit may mga taong pumapasok na hindi namin kilala? Anong ginagawa nila? Bakit nakalak yung mga bahay nila? Mga ganun. So, kayo na mismo, ang hingi namin ng tulong nyo. Bakit? Kasi useless ang PNP kung walang active participation ng community. Kasi kayo ang backbone namin. Kayo ang mga magbibigay sa amin ng feedbacks wherein kung tama ba itong ginawa namin or sang-ayon ba to sa community or sang-ayon ba to sa panahong ito. So, give us feedbacks. And if ever man, you can use this as your emergency hotline. If ever man, lalo na sa mga coastal area, you can use this hotline. Nakikita lang, okay. It's 0905-88-60405. Bawal ang textmate dito ha. For emergency purposes only. Okay? So, let's proceed. Okay, next is, it is against the will of God. Definitely. Kasi, ang ating katawan ay hiram lamang. Pinahiram lang lamang to ng Panginoon sa atin para gamitin sa mga mabubuting bagay. At para maging instrument ni God. Pero, pag inabuso natin to, wala na. Useless. Diba? So, isipin nyo lang to. Illegal siya. Nakakabuang siya. Common terms lang to ha. Forgive me if I'm being rude sa mga words ko. Pero, kayo kasi, ang mga youth kasi, dahil sa social media, mas bright pa kayo kaysa sa amin. Sigurado lang yan. May alam pa kayo kaysa sa amin. So, I will be giving brief lang kasi lahat naman kayo makaka-access sa internet. So, hindi na to mahirap sa inyo. And I will ask for your spare time para at least maliwanagan or maklarify pa. If you have comments and suggestions again, wag lang violent reaction. Please comment down below sa sa live page natin okay? So, just comment and Ma'am Rain, mga matitikas nating mga coordinator at saka technician dito ang bahala sa later on after ng nating presentation, we will be answering questions, inquiries regarding the presentation that I'll be doing.
Okay. Kailan ba nagsisimula tayo na mag-shift sa drugs or illegal drugs? First, kapag nagsisimula ka ng magsigarilyo, yun. Alcohol, marijuana, malala. Last time nung estudyante pa ako, with all respect, marami akong nakikita mga barkada na ganun. Wow, mabango. Yan ang common term. Sigarilyo, try nyo. So, it starts with your friends. Sabi pa nga, may ano pa nga yan, may quote. Tell me your friends and I will tell you who you are. Alam kong hindi applicable to. Hindi naman lahat na ganun, di ba? Meaning, nasa control natin. Nasa sa inyo ang control. When you say no, stick to it, panindigan nyo. When you say no to drugs, no. Kasi, kung magkakaipitan, magkakahulihan, andun ba yun sa tabi nyo? Yung nag-invite sa inyo? Di ba? The decision is in our hands. So, nasa sa atin lang kung anong decision natin. Kung gusto ba nating humaba pang buhay natin, maging productive, maging professional, or maging businessman. In either ways, maging successful sa life, nasa sa atin lang. Okay? O, pwede na bang maging mga life coach ba? Okay lang? Okay. Okay. So, let's proceed. What is drug? Drug is a chemical substance that brings about physical, emotional, and behavior change in a person. Is any substance other than food or water that is intended to be taken or administered for the purpose of altering, sustaining, or controlling the recipient's physical and mental, emotional state. Merong mga videos akong nakita sa YouTube. Alam ko, ang mga kabataan ngayon is inclined sa TikTok. Yan, TikTok. Kahit yung anak ko nga, mahilig mag-TikTok. May YouTube, kasi may Cocomelon, may mga pang preschool. Okay. So, mayroon pang Instagram, mga social media. Bakit tayo nag-shift na sa social media? Kasi sa current pandemya ngayon sa current situation which is pandemic na ang COVID-19 ay very laganap. So, nag-shift na tayo sa social media kasi yun na lang ang mode. Kahit nga kami sa office, we are already conducting paperless transactions. So, when you say paperless, we are using electronic mail or emails para mag-send ang mga reports, to receive reports. Meron ng Facebook and Messenger. So, kahit nasa bahay lang kayo, you can access information. And when you access information, please be sure to salain nyo ng maayos. Kasi ang internet is useful if you will use it properly. Destroyer siya kapag alam niyo na yung mga tinitingnan nyo. If hindi para sa mabuti, definitely it will destroy you as a person. And definitely your family, your community, and the whole nation. Di ba kayo ang future ng nation? Yan ang isipin ng mga kabataan dapat. Kasi kayo ang future. Kaya nga kami andito, sinusubukan pa namin kayong i-guide habang may oras pa, habang hindi pa kayo overloaded sa mga information. Ang iba nag-ML. Ako, ML player ako, pero occasionally lang kapag bakante, kapag wala ng trabaho, di ba? Mode of relaxing yan. Mas mabuti pang mag-shift na lang. Hindi ko sinasabi na maging babad sa laro or online games. It's better to shift to more fruitful activities than to shift to illegal drugs. Tama? Tama. So comment down below lang ha. Mag-heart din kayo kung pwede. Like and share. Mag-heart kayo kung okay lang sa inyo. Para may interaction tayo. Para aware din kami na if may sense ba tong kausap to si Sir Ryan o ano ba? Nonsense ba or mas matalino pa ako? Okay lang yan. Mas maganda kung matalino pa kayo. At least alam nyo na kung anong dapat gawin at kung anong tama. Tama? Tama. Next.
these are also using of drugs without benefit or prescription din. So these are using drugs and substances for a purpose different from the one from which the drug has been prescribed. For example, ang cough syrup. Ang cough syrup ay para sa ubo. Pero kapag tinake nyo to in volume, iba ng epekto nun. Kasi merong mga drug user ay gumagamit ng mga budget meal. Cough syrup lang ginagamit nila. So, umiinom sila ng maraming cough syrup and they have side effects na masama sa katawan. Meron din iba is rugby. Parugby-rugby lang, which is very common dito sa ating community, lalo na sa city proper. Nakikita nyo yan dyan. So, yung mga nagra-rugby, naka-cellophane pa. Tama? O, diba? Naka-cellophane pa. Meron pa iba, naka-botelya. Yung mga malaki ang budget, naka-botelya. Pero, malaking epekto ito sa community natin. Bakit? Kahit hindi kayo ang gumagamit, kung kayo mismo ay pinapabayaan nyo or tinotolerate nyo, malaking epekto to kasi magre-result yan sa mga pagnanakaw, theft and stealing dito sa city proper. Kaya nga may na-video yung nagva-viral na may nagpipickpocket. Possible cause na yun ng drug addiction, which is depende na kung methamphetamine hydrochloride ang gamit niya or shabu, or yung common na which is very ma-purchase mo lang kahit sa market, sa hardware, yung rugby na yan. Diba? So, yun lang. Maging conscious kayo. Yan lang hiningi namin. Kasi nasa sa inyo lang ang desisyon. Useless tong mga ginagawa ni Ma'am Rain na mga seminar at saka mag-broadcast ng mga information regarding drug prevention if kayo mismo ay hindi nyo tanggap ang realidad. If kayo mismo hindi nyo alam kung paano i-handle yung mga stress. We call those stress kasi nag-effect yan. It will affect our behavior. So, nasa sa atin kung paano natin i-divert, paano natin i-shift into more productive. Like, for example, kapag stress kayo, stress sa pamilya. So, isa yan tong mga factors na, forgive me if I'm jumping into other topics, pero related kasi lahat sila. Isa sa mga factors na bakit tayo nag-shift sa illegal drugs, according to the researchers, is family problems. Family problems is very common, lalo na kapag mag-isa ka, problematic yung pamilya nyo, nag-aaway parati. So, kayo bilang mga young adolescents, diba? So, kayo, apektado kayo kasi syempre, doon kayo tumitira. Nanay, tatay nyo nag-aaway or ano bang, siblings. So, I suggest that you shift to other activities like come and join us sa Youth Empowerment of Zamboanga namin. Sa mga organization wherein you can help the community. Hindi lang yung palaro-laro lang. Okay naman paglaro-laro. Pero minsan kasi, ang paglaro-laro, kung pwede mo namang gawing na maglinis na lang kayo sa community habang sinasabayan ng laro, di ba? Mas productive yun. So, ito lang yung mga malilit na bagay na dapat isalang-alang nyo. Para at least, maging, kahit na sa current situation natin, which is, nasa pandemya, may nagagawa tayong mabuti, nakakatulong tayo sa community, tinutulungan nyo kami. Yan talagang hinihingi namin sa inyo. Na tulungan nyo kami, mga kapulisan nyo, kasi ang ratio now is 1:500 or more or less, sobra pa. So, imagine nyo lang, 500 na tao, estimate lang to, 500 na tao at isang pulis. So, it pays na we humbly ask for your help to assistance in a productive way. Hindi din yung hingi kayo ng assistance kasi sa mga illegal na bagay, hindi. Magkakaaway tayo dyan. Okay, so ano bang, saan ba nanggagaling tong droga na to? There are two ways. Two ways, dalawang klase. First is natural at saka synthetic. Alam kong mga matatalino tong mga estudyante ng
ng fisheries lalo na under sa NSTP ni Ma'am Rain. Di ba? So, dalawa lang to, natural at saka synthetic. Ang natural is anything that comes from nature like marijuana. So, yun, pwede nyo lang itanim. Pero wag kayo magpahuli. Huhulihin talaga namin kayo. Next is synthetic. Synthetic is anything that is produced artificially or processed in the laboratory. So, kapag dumadaan na siya ng proseso sa laboratory, synthetic na siya. Ganyan lang kadalawa. Ganyan lang kasimple. Dalawa. Then, the classification of drugs. Inhalants, narcotics, stimulants, depressants, and hallucinogens. So, we will discuss each one of it. Okay? Pero ang sa tingin ko is, most common dito sa Zamboanga is ang inhalants at saka yung stimulants. Ang inhalants, these are the volatile chemical substances that contain psychoactive or mood swing. Nakikita niyo sa mga tabi-tabi, merong tinuturo na yung moon ng mga moon. Sabi niya, uy, nakukuha ko na. Those are the effects of inhalants, which is one is yung rugby. So, glue, adhesive cement, rugby, super glue, thinner. So, nag-alter yan siya ng mood. So, behavior nyo. Kaya, ang iba dun, parang Superman na, dahil epekto yan ng mga droga, gaya ng inhalants. Next is, ano ba yung mga immediate effects nun and long-term effects? Actually, lahat ng droga ay may accumulative na effects sa katawan. Sa una, wala. Okay lang. Okay lang daw. Pero, kalaunan, magiging ano na din yan, parang deposit. Deposit sa katawan hanggang kayo mismo, hindi niyo na napapansin na, uy, bakit iba na yung behavior ko? Anong nangyayari sa katawan ko? Bakit makakalimutin na ako? Bakit dumudugo yung ilong ko? At saka bakit parang wala na akong isip? Bakit may tama na ako sa kidney? Ganon. Di na ako balisang-balisa na ako. So these are the common effects sa atin, sa inyo, kapag nag-engage kayo sa illegal drugs na. So, I suggest, bakit pa kayo kukuha ng bato tapos ipukpok nyo sa ulo nyo kung alam nyo naman na bato pala yan? Diba? Kung alam nyo naman na masama to, bakit nyo pa ititake? Basic lang tayo. Hindi kailangan ng komplikadong pag-iisip. Tama? O, tama. So, hindi na natin kailangan na ikomplikado pa. Uy, sir, dapat ganito yung proseso. Hindi. Kung alam nyong bawal, at saka kung alam nyong nakakasama sa katawan, bakit nyo pa ititake? Diba? Simple. Hindi na kailangan magkomplikado pang isip. Mga scientific process pa. Diba? So, kailangan na basic lang ang pag-iisip. And nasa sa kamay nyo lang. Nasa sa inyo ang desisyon. Hindi kailangan na magtanong pa kayo sa iba. Kayo mismo, alam nyo kung anong tama. Lalo na kayo, kasi medyo curious pa. Sa mga edad na yun, edad natin. Sa mga edad natin, okay, sa mga edad natin, ano din tayo, nakaka-decide na tayo. So, the next topic would be narcotics. But before we proceed, we will have a short break para at least makapahinga din ako, makainom din ako ng tubig kasi pasensya kayo, first time ko to. So, we will have a short break and afterwards we'll proceed to narcotics, sir. This is 106.7 Marino News FM, broadcasting from the heart of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Marino News FM. Sisid na. Sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na.
Sisid, halika na, pag-ugutan sa ilalim, sisid na. Kasama ang balita at musika, mag-e-enjoy ka, halina't makinig ka. Sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM, sisid na. Sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM, sisid na. Sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM, sisid na. Sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM, sisid na. Beneya, sigiya, sambulia kita todo, Move el cadera, todo uwi ang Marino, alto mano bajo, joven pati viejo, junto kita todo, hace suena cada radyo. Sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM, sisid na. Sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM, sisid na. Sisid Marino, sisid Marino, Marino News FM, sisid Marino, Marino, Marino News FM. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Mga salitang binitawan niya noon, naisagawa, naipatupad. Freedom of information actually is pera yan. Yung nananakaw sa gobyerno kung saan napunta. Why were the president? Day one, I will ask everybody to cooperate. On the 25th day of office, President Rodi Duterte signed the cornerstone executive order called the Freedom of Information. To further promote transparency and accountability in government. We also issue the order of the Freedom of Information and opens the records of transaction, decision, issuances of all government agencies. Mga pangakong naipasa dahil sa determinasyon at aksyon. Duterte delivers. Tatag at malasakit. When I say I will do it for my country, I will do it. Gigil ng Pangulong Duterte sa mga kurapatiwali sa pamahalaan ay hindi napigilan. You will eat money in front of me. It is not nice. It is wrong. Could even be a criminal act. But just the same, I'll do it. Marami nang nailantad na pangalan. Marami pang nakapila ang kakasuhan. Many will lose their job. Many will be separated from government. Many will face prosecution. And many will go to jail. At pangako ng Pangulo, laban kontra korupsyon ay hindi bibitawan. I will dedicate the last 2 years or whatever is left of my term to fight corruption. Sino pa mga lulutang na pangalan sa listahan ng mga kawatan? Sama-sama nating tutukan ang paglilinis sa hanay ng pamahalaan dito sa Radyo Pilipinas. Sa pagharap ng bansa sa krisis pangkalusugan, pamahalaan patuloy din sa pagbigay ng solusyon para sa ikabubuti ng sambayanan. Our National Action Plan against COVID-19 is also strong at ginagawa namin lahat para sugpuin itong COVID. At maipatupad ang kaligtasan ng bawat mamamayan. Kung andyan ang military to enforce you to obey itong community lockdown, sumunod kayo dahil para sa inyo yan. Unti-unting uusad. The challenges are daunting but we will not be defeated because we have the strong faith in God. Totoo yan. And in the resilience of the Filipino people. Totoo rin yan. Unti-unting liliwanag. In the fullness of God's time, we will have a hopefully COVID-free December. Sa suliraning idinulot ng COVID-19, tulong-tulong at nagkakaisang bayan tayong babangon at maghihilom. Isang mensahe mula sa DOH, KBP, PCOO, Philippine Broadcasting Service, Radyo Pilipinas, Republika FM1 at Capital FM2. Banta sa kalusugan na dala ng COVID-19 ay seryosong binabantayan. Pero huwag kalimutan ang ibang sakit na sanhi ng baha at pag-ulan. Dengue. Dahil sa pag-ulan, maraming mga areas na umiipon yung water. Leptospirosis dito sa Pilipinas, very common sa atin ang pagbaha. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Sa ganitong paraan, siguradong sakit ay maiiwasan. Hanapin natin yung mga breeding ground where insect repellent, baon tayo ng bota or hintayin natin mawala yung baha. Ngayon, mas naguhugas yung mga tao, mas better yung
hygiene. Tayo ang simula sa pagiging malinis at maingat. Ating malalabanan mga sakit na hatid ng pabago-bagong pihit ng panahon. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Mga salitang binitawan niya noon, naisagawa, naipatupad. Pangulong Duterte, kabalikat ng National Commission on Indigenous Peoples at iba pang ahensya ay tinahak ang Whole of Nation approach upang makamit ang pagunlad ng kalagayan at pamumuhay ng ating mga katutubong kababayan. For brothers, I have this to say. The government has issued you the ancestral certificates. Title covering vast tracts of land, especially in the island of Mindanao. You have the Indigenous Peoples' Rights Act and the National Commission of Indigenous Peoples to protect you and to assist you. Isa sa mga resulta nitong Whole of Nation approach ay ang pagsasabatas ng Bangsamoro Organic Law matapos ang 2 dekada ng peace negotiations. It is my hope that the Bangsamoro transition will fast-track the establishment of regional government that will secure and comfortable life for Muslim brothers and sisters and all indigenous communities in the Bangsamoro region. Mga pangakong naipasa dahil sa determinasyon at aksyon. Duterte delivers. Tatag at malasakit. When I say I will do it for my country, I will do it. This is 106.7 Marino News FM, broadcasting from the heart of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Okay, I'm back and energized. Salamat sa tubig, Ma'am Rain. Mukhang kailangan ko ng maraming tubig para sa first time kong mag-live sa radyo. So, tatalon kagad tayo sa stimulants. Okay? Sa stimulants is, we called it as upper. So, it is a group of drugs that excite the central nervous system. It increases alertness, alleviate fatigue, reduce hunger, and provide a feeling of well-being. What are the common examples of these uppers or stimulants that I'm referring? These are cocaine and the methamphetamine hydrochloride or shabu. So ito yung mga common na nasa sa community, which is very widespread. So I'm really appealing, humihingi po ako sa inyo, sa tulong ng community, lalo na sa inyo. Kasi sa inyo nagsisimula. Example, kapag nag-invite sa inyo ang mga barkada nyo, quiz, check mo to, maganda to siya, pampano. Lalo na kayo, kasi uso ngayon is ang modular, di ba? Modular education. So, mga modules ang ginagamit. So, huwag kayong magpapadala sa mga BI na yan. Ano ba itong mga BI? Bad influence ng mga tao. So, dapat ma-identify nyo yan sila. Kasi lalo na ngayon, bored in the house, walang magawa, hindi pa makagawas, dili pa dyan ka makagawas, tama, di ba? So, Bisaya, okay lang mga Bisaya po, no? So, Bisaya po ko, ayaw mo kapalaka. So, katong mga Bisaya, Chabacano, Tausog, medyo slight, chu lang. So, Tagalog na lang para at least lahat makaintindi, di ba? So, isa, ang shabu. So, ang shabu is very common talaga. So, I suggest yung may hotline naman kami. If ever you have problems or nakikita nyo, again, pinopromote ko talaga to. Please do. Don't worry if baka sabihin na, sir, baka bisto nyo ako. Hindi. Every information that you will be giving will be considered as secret. Or may privacy kayo. Huwag kayong mag-alala. Okay? So, ayan na nga. So, huwag kayong mag-alala. Lahat ng mga informasyon na binibigay nyo, hindi yan will treat it as private and secret. Siyempre, we will first verify kung totoo ba itong sinasabi nyo. Baka kayo lang yung bata na sa story na
The Boy Who Cried Wolf. So, di ba? So, pangit din yung gano'n na nagbibigay kayo ng information na may galit lang kayo sa kapitbahay nyo kasi maingay sila. Hindi din gano'n pwede. So, we'll now proceed to depressants or downers or barbs. These are sleeping pills, tranquilizer, which is commonly na kinakandakto or ina-administer ng mga prescribed or authorized persons like doctors. Diba? So, if tinitake nyo to, dapat may prescription yan. Ganun lang simple. Next. Next is hallucinogens or psychedelics. So, ito na yung mga ecstasy, ketamine. So, kadalasan nito sa mga metro cities, ginagamit talaga to nila kasi pampabuhay ng dugo. Lalo na sa mga party people. Pero sa panahon ngayon, wala nang party-party. Di rin na lang ta party sa balay. So, di rin na ta kagawas. So, meaning, kahit na hindi na masyadong wala ng party-party, pero this is also used. Kasi meron akong video na nakita. Sabi pa ng drug dependent na yun, sabi niya is, in moderation, okay lang yan. Pero, during the interview, nag-take siya, nagpasikat siya, nag-take siya ng isa. After 15 minutes, inatake siya sa puso. Bakit? Kasi kahit in moderation yan, prohibited pa rin yan. Hindi sanay when you take something foreign na hindi tinitake ng katawan natin, it will give an effect na masamang epekto, lalo na kung prohibited drugs, lalo na kung ecstasy. So, say no. Yun lang muna talaga, say no. Learn to say no. So, there are already hybrid na drugs na ginagamit ngayon. Like synthetic catechins, liquid ecstasy. So, itong mga producer nito or nagbibigay or gumagawa nito, nagiging matalino din. Nagiging matalino sila kasi nagfo-formulate sila ng iba-ibang klaseng droga. Pero, ang bottom line is, kawawa ang katawan. Bottom line is death, to be exact. Ito, real talk lang to ha. Real talk lang. Hindi tayo kasi kayong mga kabataan, alam nyo na to actually. Hindi na dapat itong dinidiscuss pa sa inyo kasi ang internet is very common. Accessible lang sa inyo. So, magbibigay lang ako ng mga idea talaga regarding dito. So, kush or hybrid marijuana. These are very emerging na. Now, ang modus operandi natin. Merong mga modus operandi na wherein yung mga kabataan na ang ginagawang courier, mga maliliit, mga minors, which is very, very talaga na hindi na siya mabuti talaga. Hindi talaga maayos na ginagamit pati ang mga kabataan. Yung iba, pinapasok sa mga courier or yung mga Grab na yan, mga Food Panda na yan, ginagawa nilang front. Hindi ko sinasabing masama sila, pero kapag ginagamit na sa masamang paraan, yun ang pangit. Pero salute ako sa mga Food Panda na delivery boys, Grab delivery boys, kasi isa kami sa mga suki. So, suki ang PCR dyan, ang Seaborn. So, thank you for your support. Next. Bakit ba? Dito na tayo, real talk. Bakit ba nagtuturn ang mga tao sa droga? One is family problems. Bakit family problem? Lalo na yung mga tao nag-aaway sa harapan ng bata or mga pwera lang sa mga responsable at binibigay yung suporta ng maayos sa mga bata. Meron ding mga irresponsable na mga parents na hindi natin maiwasan na hindi nabibigay yung mga pangangailangan ng mga bata. So, yun ang isa sa mga rason. Pero, sa panahon ngayon, mas paulit-ulit ko nga sinasabi, matalino na ang mga kabataan ngayon kaysa sa mga late na mga generations. So, kayo mismo, alam nyo kung paano i-divert. Diba? Learn to manipulate your stress into something productive. Like engaging to community activities. Lalo na ngayon. So, i-promote ko na lang din yung company namin, yung Seaborn Company. Kasi
we are conducting baranganihan. Lalo na yung iba't ibang mga kapulisan, iba't ibang police station, we are conducting baranganihan. It is one way of advocating our youth, our community na we are here to support you in our own little ways. Kasi sino pang magtutulungan? Kundi tayo, ikaw, ako, lahat tayo. Diba? Para maging successful at maano natin yung pandemya na kinakaharap natin. So, next problem, bakit? Is lack of parental guidance. So, me as a young parent, ang ginagawa ko is, minsan, babad ako sa trabaho. Normal talaga yan, yung mga parents na yan. So, minsan, babad sa trabaho. Pero, kailangan din natin mag-take time to reach out to our children. So, kung may mga ano man, kung ganito na lang, kung hindi kayang mag-reach out ng parents natin, di tayo mag-reach out, simple. Di ba, hindi natin kailangan na ikomplikadong mga bagay-bagay. Kung tayo mismo kaya nating gawa ng paraan, gawa na natin ng paraan. Tama. So, again, salute sa Force Commander ko. Plug in ko lang to, sir, ha? Ma'am, salute kay Police Lieutenant Colonel Reynald D. Arino, sir, Force Commander namin, very supportive under the supervision, umbrella of Zamboanga City Police Office, na headed by Police Colonel Rexmel G. Reyes, sir. Astig, salamat sa suporta at tiwala ng binigay nyo sa amin, sir. Every step of the way, andyan kayo, sir. Siyempre, lahat yun under the directives and supervision ng ating Regional Director, Police Brigadier General Florencio Teodosio Ortilla, sir. Welcome to Zamboanga City and thank you for your support, sir. Next. Yan. Okay, sir. Pasensya na, pero I'm amazed. I'm still learning, so please bear with me na lang, no? Peer pressure and curiosity. Dito na yung pumapasok yung mga BI. Diba? Example, pumasok ka sa isang kwarto. Sabi nila, uy, party, inom shot tayo dito. Pumasok sa isang kwarto. Nakita mo, uy, parang hindi man to tama. Ito naman yung nakikita ko sa internet na nagpa-pot session. Nasa sa inyo ang desisyon. Nasa sa inyo din kung paano nyo sila hilain sa liwanag. What I mean sa liwanag, sa tamang direksyon. Kung kayo na kaya nyong mag-no, ayaw ko. Pakitaan nyo sila na para ma-influence sila na mali yung ginagawa nila. Alam kong madali lang itong sabihin, pero alam ko na kung kayo mismo ang nag-start, parang chain reaction yan. Kapag nakita nila, uy, okay palang epekto sa kanya. Okay pala yung nagsabi siyang no. Kasi naging successful siya. 'Di ba? Sabi pa nga nila, nasa huli ang pagsisisi, which is kung pwede naman iwasang magsisi, di ba? Kung pwede naman iwasang magsisi tayo sa huli, gawin na natin yung anong tama dito, 'di ba? So learn to say no. No to drugs. No to bad influence, 'di ba? Wala namang, kahit tayo, umiinuman tayo, pero occasionally lang. Hindi to the extent na nagwawala ka na. Baka magkikita tayo in the future, di ba? So, ayan natin yun. Habang kayo na bata pa, learn to exercise or to do good things. Kasi kapag nasimulan yung gawin yung mga tamang bagay, eventually, magiging habit nyo na yan. And eventually, magiging parte na yun ng sistema mo. Masasanay ka na. Unconsciously, ginagawa mo, uy, di ka pa nag-isip, nagawa mo na yung anong tamang dapat gawin. And eventually, you will influence. Di ba? Yun ang mantra ng Seaborn. Influence, persuade, influence, and inspire. So, yun ang motto ng Seaborn Company nyo. At your service, sir. So, yung tatlo na yun, pwede nyo nang gamitin yun, para at least guided na kayo. Hindi sa lahat ng bagay is andyan kami na para tingnan kayo, mag-remind sa inyo kung anong dapat gawin na tama, kayo mismo, aware kayo dapat kung anong dapat or anong tamang gawin. Na alam nyo na hindi tanggap ng community, lalo na
na hindi tanggap ng dating mga legal laws and bylaws, di ba? So, baka dyan mas maging komplikado pa yung buhay nyo. Ganun lang kasimple. Say no, promote tayo ng mabuting mga activities, engage ourselves, siguro, wala kayong problema. Kasi lalo na kayo, nag-aaral kayo, di ba? So dahil sa pandemya din, boredom and frustration plays a very vital role now. Kasi limited na yung laag times, chill, di ba? Hindi na tayo nakakalabas. Kahit kami nga, sub na sa trabaho, hindi na din kami nakakapasyal kasi limited na yung mga pamilya na ilabas, bawal na maraming bawal. Which is para sa atin naman. Kasi alam naman natin yung COVID-19, walang sinasanto. So, wag na lang natin na hintayin na matamaan pa tayo. So, comply lang tayo. Kasi lahat ng pinapatupad ng PNP, ng gobyerno natin, ng Zamboanga City local unit, is para sa atin naman. Hindi ako, i-clarify ko lang, ang PNP is non-partisan. Pero, we promote kung ano ang tama. Yun ay clarify natin. Baka bigyan nyo ng kulay, di ba? Mahirap na. Walang kulay kami. Colorful ang buhay namin. Di ba? So isa rin yun. Next is, kung ikaw mismo is weak ang personality and gusto mong umalis sa katotohanan, which is very, very impossible. Kasi, sabi pa nga nila, ang iba, kung may problema, umiinom. Pero pagkabukas, andun pa rin ang problema. So yun lang is a very, very simple example na why not face the problem? Diba? Baka sabihin nyo, why not face the problem if your problem is your face? Diba? So, hindi naman ganun. Pero if I were you, settle the problem first. Kasi, huwag nyo nang hintayin na badagdagan pa yung problema or lack of confidence. Lalo na kung lack of confidence kayo. So, lahat naman tayo, gaya ngayon, di ba? Kapala ng mukha lang ako meron. Pero wala naman akong experience dito sa pag-seminar. Pero once na-overcome mo yung fear, you will reap the success on overcoming your fear. Gaya ngayon. I'm a education student. I should be used on dealing with things, with people. Pero this time, this is another venue. Pero I like to gamble and overcome things on my benefit. Kasi next time na alam ko na nang gagawin. Siyempre, andyan yan sila, sir. Silang tutulong sa akin. So, ganun lang, kasimple. We have all our strength. We have our strength and our weaknesses. It's how we manage those things and balance those things. Let's make our weaknesses our strength. Like being talkative, that's my very weakness. Kasi maingay daw ako, maingay ganun. Pero, I'm making use of it as my strength. Kasi, when you are engaged in public speaking or sa mga mataong lugar, hindi ka na mahiyang magsalita dun. You can speak what you think is good or kaya mo nang i-express ang sarili mo. Ganon, di ba? Simple lang mga tips ko. Sana makatulong ako, ha? sana makatulong. Hindi yung mga, ano man to si Sir, ay, palayaw-yaw lang man ni si Sir, ay, pwede na, sir. Saba diya, mag-ship na lang ko, mind diya sa ukay-ukay. So, I will just take time. I will just take a couple minutes para at least ma-inform lang kayo sa mga dapat yung mga bagay-bagay, lalo na sa illegal drugs. Next, common signs of drug abuse. Stealing items which can be readily sold. So, ito na yung pinakamalala. Stealing. Kasi kailangan mong i-sustain ang iyong mga bisyo. And eventually, it can lead to death. Kasi you will result to a more mas delikadong mga bagay like kailangan mo nang pumatay. 'Di ba? Kailangan mo nang pumatay para kunin yung mga bagay na which is kawawa din kayo, 'di ba? Hindi ko kayo tinatakot. Hindi ko kayo pinipilit na maniwala sa akin. Ang gusto ko lang i-point is
kayo mismo, alam nyo na anong dapat gawin eh. Nasa sa inyo lang, nasa kamay nyo lang, nasa decision making nyo lang. Ang point lang is, you should handle stress properly, learn to say no, and panindigan nyo yung sarili nyo. If may goal kayo, if may pangarap kayo, by all means, sundan nyo yun. Follow your path kung ano yung plano nyo. Kasi sayang, ay habang andyan pa yung parents nyo na nagpapaschool sa inyo, may scholarship pa kayo, andito pa kami na handang tumulong sa inyo, di ba? So, make the most out of it. Okay lang ba yun? Okay. Ayan. Okay, sir. Ay, naku, salamat, sir. Salamat, master. So, next is common signs of drug use. Change in mood. Kayo mismo, hindi nyo na alam kung anong merong mga tao masaya. Pero kayo, malungkot kasi high na high kayo. Diba? So, yan, ang change in mood will also affect the inter- and intrapersonal relationship nyo sa mga community or sa mga pamilya nyo or sa tao. So, dapat, bottom line kasi, paulit-ulit, no to illegal drugs. So, ganun lang dapat eh. Next, common signs of drug abuse. Kapag kasama nyo parati yung mga personalities na which is related to drugs. Hindi ko ma-mention lahat, hindi namin ma-identify lahat, pero kapag nakita kayo na kasama yan, so sabi pa nga, yung kaninang sinabi ko is, tell me who your friends are and I will tell you who you are. So, kasi ang mga friends natin ay malaking contributor factor sa kung sino tayo ngayon. Naging palakwento dahil sa mga kaibigan ko na palakwento. Na mga kakapal din ang muka. They speak their minds out. So nakatulong siya. Positive ang pag-take mo. Pero regarding dun sa mga bagay na alam ko kasi na yung pagiging kwento nila magagamit ko into positive and more fruitful activities. Just like now, I'm reaching out to you to please say no to illegal drugs and engage to activities which is very useful and will contribute to our community. Like being part of KKDAT, Kabataan kontra Droga at Terorismo. So this is one of the advocacy support group that we're promoting, that the PNP is promoting. Kasi kailangan namin kayong ma-utilize to mold you as leaders of the future, to mold you as responsible citizens of our community. So this is just one of the activities that the PNP is conducting now. Meron din kaming yes. Pwede kayong pumasok sa amin. Actually, meron na kaming yes, Youth Empowerment Zamboanga, Santa Maria, Baliwasan, Kasanyangan, and San Jose. Canelar. And maraming nakikita nila yung mga activities na ginagawa namin. Gaya ng video presentation na pinakita ko. So, sinasama namin, sila nag-organize, yung mga youth namin ang nag-organize ng mga activities sa mga isla. So, it's a win-win situation sa amin. We are promoting leadership sa mga youth. At the same time, it is going back sa mga future generations natin. Kasi, we are building citizens which will contribute to the success of the nation. So kapag alam namin na successful ang mga natulungan namin ng maayos yung mga youth namin, alam namin na ang mga future generation namin ay nasa mabuting kamay. So kung nakikita nyo, it's a win-win situation. You invest now and your generation will reap later. O, di ba? Parang for mayor or president. So we are just enlightening you in a holistic way. So, iwasan yung mga tao na yan. Di ba? Another common signs of change from normal capabilities, like, hindi na kayo pumapasok sa trabaho, puyat na lang parati. Kahit ako, baka sabihin nyo, puyat ako. Hindi, may eye bag lang talaga ang bata nyo. Di ba? Nakikita ba sa... hindi naman masyado. So, may eye bag ako kasi minsan napupuyat sa kakabantay ng mga bata. Ganun ba? Anak natin. So at least nakakatulong, hindi nakakabigay ng problema sa di ba, sa community at saka sa pamilya. Next, common signs, wearing of sunglasses,
constantly inappropriate or nakikita nyo mga gusgusin, tingnan nyo na lang with all respect, we don't discriminate people. Pero nakikita nyo mga rugby boys dyan. Kayo mismo na pumupunta ng city proper, nakikita nyo ng appearance nila. So, yun pa lang, nakikita nyo na may idea na kayo kung anong outcome niya kapag mag-engage kayo sa illegal drugs. Yun pa lang, simple lang yung tinitig nila. Ano na lang kung yung mga stimulants, hallucinogens, depressants ang i-take nyo. Diba? So, hopefully makatulong tong mga information na binibigay namin sa inyo. Okay? So, yun, for physical appearance. Alam niyo na yung mga poor physical appearance na hindi normal sa inyo. Diba? So, ano bang ginagawa ng ating kapulisan? So, we are isa na tong mga advocacy support group na ginagawa natin. So, meron din tayong mga interventions na ginagawa sa mga ma-identify natin na mga drug surrenderies. May mga intervention na tayong ginagawa diyan sa kanila. So, again, we are conducting, ang kapulisan natin is in conducting moral recovery program, health educations, skill livelihood training, and promoting different activities which will help you deviate from engaging to illegal drug use. Lalo na yan kasi ito talaga most common kasi when we want to live in a harmonious community, harmonious place, kailangan healthy ang tao. Healthy ang community. When I say healthy, less or kung pwede nga talaga, zero ang drugs, illegal drugs doon. Kasi parang umuugat kasi yan sa mga crimes. Kapag engage ka sa illegal drugs, ugat-ugat na yan. May nagpapatayan dahil dyan, may nagnanakaw, mga ganong bagay. So, ang apektado, hindi naman kami. Kasi we will always perform our duty as police officer. Kayo ang apektado dyan, lalo na kayo nasa community kayo. So again, if may mga problema kayo, andyan ang mga different stations. You can call them. And you can call them and you can inform also us through this cell phone number which is, yun na pala. Thank you, sir. So meron na tayong hotline dyan. So bawal lang mag-textmate tayo dun, ha? At saka financial assistance. Kung pwede, kung meron naman, bakit hindi? Pero kung wala, i-refer namin kayo sa mga organization na mas makakatulong sa inyo. Okay? Okay. So may mga rehabilitation din na ginagawa ang ating community, lalo na for the minors. So, yun ang mga ginagawa nating to sum up, okay? So, we, the PNP, together with your NSTP coordinator, ay humingi sa inyo ng tulong. We humbly ask to please cooperate. Learn to say no. Wala namang mawawala kung sasabihin mong no. Diba? Wala may mawala sa tuwa. Labi na kung ipa-engage ka sa illegal drugs. Walay future. Why future die? Diba? So, kana lang akong ginapangayo sa inyo. Ito lang hiningi namin sa inyo. Kasi a healthy community will reflect of what are the people living or what kind of people are living in that community. Kung pabaya lang kayo, it's your call. We will still perform our activity, our sworn duties and responsibility, pero kayo pa rin apektado kasi kayo andun sa community. So, if ever you have informations regarding that, we have that hotline. Please feel free. Don't worry. Magiging you will consider consider your privacy. And secret lang yun. Sa atin lang yun. Diba? May secret din tayo. Ang Seaborn at saka ang community. Lalo na kayong mga youth. So, say no to drugs. Yan lang. Simple yet difficult to perform. So, nasa sa inyong mga kamay. Hinihingi namin sa inyo na maging proactive sa mga activities na para sa community, which is very, very useful at productive.
instead of engaging to illegal drugs. I guess, yun lang. Di ba? Simple lang naman ang hiningi natin. Bakit kailangang mag-involve? Merong, with all respect meron kasi mga motto akong naririnig. Why be part of the problem if you can be part of the solution? Meron yang isang di ba? Simple, wala akong hindi namin pinopromote yung sino mang politician, pero the motto itself malaking impact 'yan, di ba? Bakit niyo kailangan maging problema kung pwede naman kayo maging solusyon sa problema? Di ba? Ganun lang kasimple. Simple pero mahirap panindigan at gawin. Doon tayo magtutulungan. We'll do our part to educate you, and Ma'am Rain and the school itself will help, will do it part. You will also do your part. Parang requirement lang ba? Kung gusto mo makakuha ng 1 flat, gawin mo yung trabaho mo. 'Di ba? Kung gusto ko din maganda yung outcome, gagawin ko din yung pag-deliver ng mga subjects ng maayos. Ganun lang yan. It's a win-win situation. A healthy community reflects the people living in the community. So, if there are questions, meron na ba mga questions tayo, sir, sa ano? Wala. Wag. Meron ba? So, if you have questions, please comment down below para at least maliwanagan natin kahit papano. So, meron na doon kay Ma'am Rain, mga mahiwagang question, and I will try to answer to the best that I can. Siyempre, again, salamat Sir Reynald E. Arino, Police Lieutenant Colonel Reynald E. Arino, sir. Salamat sa pagtitiwala. Siyempre, under the umbrella of Police Colonel Rexmel G. Reyes. Siyempre, by bus galing sa ating Regional Director. Okay. So, andito nang mahiwagang Okay. So, isa sa mga nag-comment is, paano po sir, pag na-frame up lang po, yung di mo po alam na may naglagay na pala ng droga sa bag mo. Oh. Di ba? Medyo komplikado. Hindi, pero ganito yan. You have your right. Di ba? Bibigyan kayo ng due process. Hindi kagad yan kasi i-convict kagad kayo. If you have problems on kung paano kayong in-arrest, or paanong paggawa ng pag-conduct ng activity or procedure sa inyo, there are proper agencies. Pwede kayong magreklamo dyan. Actually, in-encourage namin na kung may nakita kayong sa amin na sa tingin nyo hindi tama at hindi siya nakakalabag na siya sa mga rights nyo, feel free to complain. May SIAS tayo and ibang organization na wherein pwede kayong mag-complain. Okay? Hopefully nakatulong ako sa inyo How can I help next? I will just pick 3. Okay lang ba sa inyo? Kasi medyo baka naboboard na kayo. Sayang naman ang oras. Mag-ML pa kayo. Di ba? Baka may ranking pa kayo. Okay, so how can I help someone if they are on drugs? Siguro, it will depend on their situation, current situation. If lubog na talaga sila, kung pwede mong makausap, kung hindi na madalang makausap, siguro i-refer nyo to proper authorities like us. Baka pwede kaming gumawa ng intervention wherein kung minor pa siya, pwede namin siyang tulungan. Kasi actually, merong organization na attached sa amin, ang Tara Kabataan Organization, which is very active regarding sa mga activities na kinakandak sa mga youth. So, one is nag-propose sa amin na meron silang parang after intervention na mga drug surrenderies or nag-declare na ayaw na namin sa droga. So, anong aftercare na ginagawa? Yun ang ginagawa ng ating mga youth ngayon na attached sa amin. So, pwede nyo i-refer sa amin. Tapos, kung hindi kaya ng hindi nyo madala, ma-deviate yung attention nila, so, siguro, you can call us and we will direct you to proper agencies and organizations na wherein they can help you more. Okay? Tama ba? Okay. So, at least naka-clarify ako kahit papano. Hindi naman sa nagmamagaling.
Hindi naman sa nagmamagaling ako, nagpapa-bright. Actually, you just need to have a practical outlook sa buhay. Hindi mo kailangang komplikaduhin ng mga bagay-bagay. Kung may may problema, practical solution. Hindi na kailangan na mag-isip ka pa ng how many times, tapos mag-search ka pa sa internet. Minsan kasi kailangan mo mag-decide impromptu. Paano magiging sanay ang katawan mo in deciding impromptu if hindi mo pinapractice yon? So, sabi pa nga nila, constant practice will help you. Hindi perfect. Walang perfect actually. Next! Para sa mga, ano ba to? Sir, totoo bang kapag na-rehab yung isang user, ay gagaling siya? Actually, ang rehabilitation is just part of the process. The actual or ang end bottom is if naka-recover na ba siya, if hindi na siya bumalik. 'Di ba? Ang rehabilitation plays a very big role din. But as per se para sa akin, ang family support will always play a big role. Kasi sa rehabilitation, dahan-dahan ka lang tinatanggal sa drugs eventually hanggang mawala na sa sistema mo. Then may moral recovery. At the end of the day, uuwi ka pa rin sa bahay mo. If walang intervention ng family, hindi matigas or solid yung support group mo, wala pa rin. So I guess rehabilitation is just part, but it doesn't guarantee na ano ka na talaga. 'Di ba? So pero I think most of the time before ka kasi i-release sa rehab, medyo okay ka na, follow up na lang. Pero syempre ang follow up will play a very big role sa family. Okay? So I guess in behalf of Police Lieutenant Colonel Reynald E. Arino, sir, under the umbrella of Police Colonel Rexmel G. Reyes, sir, under the supervision of our Regional Director, Police Brigadier General Florencio Teodosio Ortilla, sir, maraming salamat sa tiwala at syempre, humingi din ako ng pasalamat kay Ma'am Raynel sa Tumanda. Ma'am, salamat talaga sa suporta at saka sa tiwala. Sana ay nakatulong ako sa mga estudyante natin dito sa fisheries. And syempre, under the administration of Sir Jaime Halon, sir, the President of Fisheries. Salamat, sir. Siyempre, Sir Ray. Thank you. Bibigyan ko na ng credit tong lahat at saka yung sa Sir Technician natin, sir. Astig talaga. So, thank you for making this first experience a very memorable one. So, hopefully, I have imparted information and hopefully nakatulong ako. That would be all. Police Corporal Ryan F. Chilaton signing out. Salamat sa time. And Ma'am Rain, parang nakaka-addict pala dito, no? Etong magandang di ba? Productive way. So may I call on Ma'am Rain if I will take over na kayo, ma'am. Parang overtime na ata ako eh. Thank you and God bless all. Have a safe day. Bye-bye! This is 106.7 Marino News FM, broadcasting from the heart of Zamboanga City College